pinagmamalaki ko ay ang ating farm-to-market roads dahil dati dalawang tricycle lang magkasalubong traffic na po. Ngayon, kahit dalawang truck ang magkasalubong, nakakadaan na po dahil malapad po ang ating barangay roads, 8.1 meters. Ang sementado po ay 6.1 meters. At makapal, kasing kapal ng National Highway. 30 centimetros po ang kapal ng semento. Dahil sinabi ko sa DPWH, ayaw ko na masayang, na malustay ang limitadong kapital ng ating lipunan, ng ating bansa, ng taong bayan. Ang gusto ko, ang mga proyekto natin ay tatagal ng dekada. Kailangan makinabang ang mga apo natin sa tuhod, diyan po sa ating ginagawang mga kalsada. Para pagdating ng araw, pagka nadugtungan ng mga sunod-sunod na politiko, dadating ang araw na natapos na natin lahat at maganda na po ang ating infrastruktura sa isang lugar. So dapat po magkaroon ng pagbabagong pag-iisip tungkol po sa mga bagay na ito. Hindi po mahalaga ang nakakarami. Mahalaga po yung mabuting masusing pinag-isipan at tumatagal na proyekto para tumagal po ang ating inastusan. Sa social services, record din po ang aking naiuwi sa distrito. Yan po yung medical assistance, burial assistance, educational assistance, livelihood assistance, AICS, AKAP, TUPAD, GIP, Government Internship Program, TESDA Training, Scholarship, at tulong sa mga ospital, yung mga serious na kailangan ng operasyon. MAID po ang tawag dyan. Yan po ay hindi ayuda ni Marco Bangko. Yan po ay ayuda galing sa gobyerno. Ang ginawa lang namin mga kongresista, ipinaglaban lang namin na itong pondo ay lumaki. Dahil naniniwala kami na ito ay isang wastong paggamit ng pondo ng gobyerno pagdating ng oras ng kahirapan. Pwede ang gobyerno tumulong na ibinibigay ang pera diretso sa taong bayan. Ulitin ko po, ito ay hindi ayuda ni Marco Bangko, ayuda po ito galing sa gobyerno. Pera niyo po ito. So, nandito po tayo ngayon, pag-usapan po natin sana ang ayuda naman na galing kay Marco Bangko, galing sa bulsa ni Marco Bangko. Yan po ay inumpisahan ko 4 na taon nang nakalipas. Dahil ginusto ko may paraan po akong magpakilala. Kasi po, nung ako ay nagdesisyon na tumakbong kongresista dito po sa District 2, wala po akong kasamang kahit sa mayor. At wala pong gustong sumama sa akin na kahit isang kapitan. Akot po sila lahat. Kaya kinailangan ko po ang paraan kung paano po akong makilala. Lumapit po ako sa bawat barangay sa inyo, ang mga taong bayan. At doon po ako nagpakilala. So ginamit ko po ang pagbibigay ng ayuda ng paraan. Doon po, 4 years nang nakalipas, nagbigay po ako ng ayuda para po malaman ninyo sino ba si Marco Bangko, ano ba ang kanyang kagustuhan na makibahagi at maglingkod sa taga-distrito. Ang sinasabi po ng aking mga katunggali, ang aking mga kalaban, mag-ingat kayo dahil politiko yan at pagka
pagkatapos ng eleksyon, wala na yung ayuda na yan at nakalimutan na kayo. Ginawa ko po ang lahat. Nag-ipon po ako, nagsakripisyo po ako para maging sinungaling silang lahat. Mula noon hanggang ngayon, 40 taon, wala pa po akong bintis sa paghatid ng ayuda sa taong bayan, eleksyon man o wala, dumarating po yan dito sa ito. Then, yan pong sino ba po ang nasarapan doon sa noong Pasko? Oh, marami. Masarap, no? Lalo na pag pinilito mo. Alam nyo, pagiging ko ito, hindi dahil gusto kong magyabang, ngunit para maunawaan po ninyo na ito po ay hindi madali at sakripisyo din. Alam nyo, 120,000 sa inyo ang nakatanggap ng HAM. Kwentahin nyo ng konti, lumalabas mahigit 30 million pesos po yan. Ang sinasabi ng iba, milyonaryo naman yan, kaya-kaya niya. Yes, kaya ko, pero sakripisyo at kailangan ipunin. Hindi naman araw-araw may 30 million ako. So ito pong ating regalo ngayong araw na ito. Mas konti po ang halaga niya kaysa HAM. Pero mas marami po kayo na individual cardholders, 200,000 po kayo. So ang laman po niyan is pansit, giniling at bigas. Times 200,000, mahigit 30 million ulit. And then after 2 weeks, at naikalat na yan lahat, babalik na naman ang aking mga kasama dito, yun namang family health card holder na 120,000, makakatanggap na naman ng yung taon-taon namin hinahatid na 5 kilong premium rice sa bawat pamilya. That is another 30 plus million. So, hindi po madali. Sakripisyo, kailangan mag-ipon. Ako po ay maswerte na kahit na yan ay financial challenge, hindi pa rin po ako iniiwan ng aking asawa. So, ako po ay nagpapasalamat sa Panginoon na tuloy po ang kanyang pagprotekta at basbas sa aking pamilya na hanggang ngayon ang kakayahan ko ay hindi nawawala sa pamahagi ng mga ganyang tulong sa lahat ng District 2 ng Pangasinan. Mga kaibigan, ako po ay marami nang naumpisahan, marami na rin natapos, ngunit marami pa rin ang aking pangarap para sa distrito na hindi pa naumpisa. Hindi ko na po mapapagpatuloy yan kung hindi po ako makabalik sa Kongreso. Katulad noong 2022, ako po ay lumalapit sa mga totoong may kapangyarihan na magluklok o magbalik ng tao sa pwesto. Gusto ko pa rin maging congressman ninyo. Malaking karangalan po sa akin na ipaglabang kayo. Humihingi po ako ng tulong ninyo na sana ibalik niyo po ako sa Kongreso. Kayo lang ang ganun din sa aking nag-iisang kasama dito sa kampanyang darating. Ang mga tumulong sa akin po noong nakaraan, si Kagawad Aning Alipio, sana po gawin nyo na number 1 kagawad ng bayan ng Binmaley. Sa ganon, pwede po natin ipagmalaki na si Congressman ay sinusuportahan talaga ng taga-Binmaley. Pag ganun po ang nangyari, mas may kapangyarihan po tayo sa lahat ng lugar ng
regalo po sa inyo. Pangako ko po na habang nandito ako at habang kaya ko, tuloy-tuloy po itong ating regular na pagsakripisyo at pag-ipon para po matuloy-tuloy po ang ating pagtulong sa mga minamahal po sa distrito. Maraming salamat po at mabuhay ang bayan ng Magandang